ating first winning number 38, 3K. Ipapalito natin ang pinapili numero para makasama sa pangalawang pagpili. Timer ready. Second winning number 10, 1-0. Number combination para sa ating third draw. Araw na ito ay 38-10 sa order. Congratulations po sa lahat ng nanalo. Umuwi si Joker Urenas at sa PCSO. Lumurong sa pagtulong. Maraming salamat. Official results for 8:45 p.m.